4.7 IFM. Report! Nakipag-ugnayan ang Persons with Disability Affairs Office o PDA unang Puso Rubio sa PDA upang Pangasinan at isang universidad sa lalawigan para isulong ang mas malawak na akses sa edukasyon para sa mga Persons with Disability o PWD. Ayon sa PDA o Puso Rubio, bubuksan nitong pagkakataon para sa agarang pag-enroll ng mga kwalipikadong estudyante sa nasabing universidad, partikular umano ang mga may kapansanan sa paningin na nagnanais makapag-aral sa kolehiyo. Samantala, inaasahan namang magbibigay ng kinakailangang suporta ang PDA o Pangasinan para asistehan ang mga mag-aaral na makumpleto ang kanilang pag-aaral at makapagtapos. Bahagi umano ang naturang inisyatiba sa pagsusulong ng inklusibong edukasyon para sa mga PWD sa buong lalawigan ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito sa Idol Limero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.